Hiccup! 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 Nag-flyby ang aking cockatiel, si Hiccup. So ngayon, hinahanap natin siya doon sa mataas na punong yon. So naglagay ako ng ano. So, 'di ba? Nakaka-smile pa. Pero kanina kasi wala na talaga akong pag-asa na makikita ko. Pero fortunately, andoon siya. Hindi siya umalis doon sa vicinity ng bahay namin. So, baka sakali maano ko ng pagkain ko. Okay, so medyo pahapon na. Ayan o, nagtatakip silim na. So, tatry natin ngayon na baka matatawag ko pa. Ayun si Hiccup. Diyos ko po, paano kita maano dyan? Ang lataas oh. Imagine siya. Diyos ko po. Ang hirap pala nito. Nasagot naman nasagot siya. Ang problem, mukhang hindi ako kita. At mukhang natatakot mag-descend. Nakadalawang ikot siya doon sa area sa mismong tapat ng bubong namin. Tapos sumasagot siya pagka tumatawag ako. Pero yun nga, siguro napagod lumipad. Kaya hindi ko alam. Nagawa na ako nito baka sakali. Ayan, sobrang mukhang wala na siyang balak talaga bumaba kasi hapon na. Try namin bukas. Bababa na ako. Nasagot kanina ngayon ayaw na. Ayan, so update pa lang po. So day 2 ng paghihintay namin kay Hiccup. Kagabi kahapon pala ay siya ay nandito pa sa puno ng sampalok dito sa taas ng bahay namin. Pero ngayon mukhang hindi siya nagre-respond na doon sa tawag ko kagabi pa, kanina pang umaga. So 6 AM nag-start na akong mag-call sa kanya. Pero ngayon ay no sign of Hiccup. So hopefully mag-respond siya. No sign of Hiccup. Hindi siya sumasagot sa call ko. Pero kagabi kahapon andoon siya sa part na yon. Sana hindi lang ako naririnig. Pero wala walang response. Ay! Hihintay. Hiccup! Hiccup! Ano nga ba yung nangyari kahapon? Bakit nag-flyby si Hiccup? Actually, hindi ko naman talaga siya pinalipad. Ang nangyari, nasa kamay ko siya. May kausap ako sa telephone. Tapos dito, sa side na to, dyan sa puno ng manggang yan. Kausap ko yung lola ko. Tapos, biglang lumakas yung hangin. Sumabay at hindi ko alam kung nagulat siya. Tapos bigla siyang lumipad ng papaganyan. Ayun, umikot siyang ganon, ikot dyan, tapos dyan. And then kita ko pa, parang rumonda pa siya papunta dito sa part na to kasi narinig nga niya yung boses ko. Ang problem, malakas ang hangin. Hindi ngayon siya makadescend. Kaya nadala siya papunta doon. Tapos nung mga alas 5, ayun na, parang may nakita na akong nagre-respond dun sa call ko. Umikot siya, nakailang ronda, tapos dumapo dyan sa anong yan, sa puno ng sampalok yan, na yan. Ayun, ang problem kasi dito, sobrang daming ibon. Ngayon ko lang napansin na sa buong paligid dito, sobrang dami palang ibon. So ang problem dito, bukod sa malapit kami sa kalsada, maingay,
syempre hindi niya madaling marinig yung call ko. 'Di ba? Ang daming ibon oh. Ayan oh. 'Di ba? Ayan oh. Tapos meron pa dito sa puno ng ano dito, marami diyan parang kilyawan yata yung kulay dilaw. Ayun oh. Ayun oh. Eto, ayun oh. 'Di ba? Hindi ko alam, I'm not sure kung kilyawan nga ang tawag dyan, pero yan yung isa sa pinakamaingay. Parang may nagpupugad dyan. Ayun, so mamaya na uli ako nagko-call kay Hiccup kasi baka ako naman ang mabalibang ng mga kapatid ko kasi tulog pa sila. Dito ako sa bubong medyo maingay. So bababa muna ako. Good luck. May pakilikili. Ayan. Ay, nako. Hiccup. Ayan, so kaninang 6 AM, kaninang alas 11 ng umaga. Tapos after lunch siguro nagtingin din tayo. And then ngayon alas 5, mukhang nawawalan na ako ng pag-asa na hindi ko makikita talaga si Hiccup. Hindi ko alam kung kailangan ko bang i-give up yung pagtawag ko sa kanya or ano, kasi nag-aalala talaga ako sa kanya. Sobrang nakasing feel ko sobrang gutom na siya kasi since yesterday pa siya hindi ko umuwi. So sabi nga nila pag mga captive bred na species ng ibon, so hindi nila alam kung paano maghanap ng pagkain in the wild at napaka-less ng tendency na makasurvive sila in the wild. Kaninang umaga ang hopes ko ay sobrang ano pa na makikita ko pa siya kasi sumasagot pa nga siya, pero ngayon wala na, as in sobrang zero na. And even yung tunog niya, yung huni niya na pagsagot niya pag tumatawag ako, hindi na talaga siya sumasagot. So hindi ko alam kung wala na talaga siya dito sa puno ng sampalok na kung nasaan siya. Ayun, so I guess this is the end of the journey ng kwento namin ni Hiccup as buddies. So I don't know if I am going to continue having a bird. I hope this will serve as a lesson to everyone, so mga new bird keepers na take extra careful, especially pag nasa labas na yung ano. Hindi ibig sabihin na tame na yung alaga nyo hindi siya basta magugulat dun sa nasa paligid niya. So I think that is the lesson that I've learned in this whole 2 days, na hindi ibig sabihin na tame na wala nang tendency na fly away yung fly by yung alaga mo. And ayun, so yes, this is to confirm that Hiccup is already gone. Okay, so I think that's it for my video. So sige, I'll see you around. I imagine myself being with Hiccup for the next 20 years, and this is what I get. Parang umaano pa din siya after nung kanina kong video, parang nagaano pa din siya parang sumasagot pa din siya, pero parang ang layo, sobrang layo nung boses. Ayun no, Hiccup! Hiccup! Hiccup, come! Hiccup, come! Hiccup! Wala na, wala.